ayun, mga kakamba, hinahanap natin tong mga vlogger na mga dating mga vlogger. Yan, nakita nyo yung unang upload ko dyan. Ito si nawala na ito, si alam ito, Brodma. Si Brodma, mayroon siyang nakaraan 2 subscriber, 2 videos lang ang lumabas si Brodma. Ito naman si Gagam Vlog at iba pa, nagbago na ito. Gagam Vlogs lang dati ito si mapala na ito, 168 videos siya. Huling upload niya 1 year ago, Sargento versus Tala, si Gagam Vlogs. Ito naman si Kayakap Gagam Fight. Yan, mayroon siyang 763 subscriber, 161 na videos. Hindi niya na ituloy ito. Ito yung binigyan ko ng dati, isang banusan na masbati. Hindi ko na pinabayaran sa kanya dahil naawa ko sa kanya, gawa nung disable ito Hindi naman ito nakakatayo. Ang huling upload niya 64 views. Ano siya? Ano ba to? 64 views 2 years ago. Nagbago na rin siya ng content, pero wala, hindi pumatok. Si Serge Castro TV, isa rin ito, 899. Malapit na ma-monetize. 144 videos. Ang huling upload niya 10 months ago, 52 views lang. Basta yung napansin ko lang mga kagamba, basta't yung content mo pala is binabago mo na hindi na related doon sa dati mong content, yung parang pinag-iiwanan na. Hindi na re-recommenda ng YouTube na ikalat. Ito si Iwat Kabala masaya itong panahon na pumupunta rito yan. Meron siyang 38 subscriber, 6 video, ininto na niya. 2 years ago, yung 25 views ko lang siya, first collab with Idol Kamamaw. Yan, si Kamamaw TV. 2 years ago na yan, si Iwat Kabalat. Ito naman si Black Hunter PH. Yan, 905 subscriber, 44 videos. Malapit na rin ito ma-monetize. Pero ang huling video niya 602 yung views, pero okay pa yung views niya 2 weeks ago. Ayan, si Black Hunter PH. Si Gagam Charles Explorer. Yan, mayroon siyang 17 subscriber, 10 video. Ito si Charles, si Support, mayroon siyang 8 views 2 years ago. Gagam Charles, medyo Gagam Charles, ito pa ng ganon. Mahaba masyado pangalan, kaya siguro hindi masyado napansin. Saka Support kasi, kaya hindi masyadong pinangkilig. Ayan, 2 years ago na yung 8 views. Si Bobbles TV, yan, 403 subscribers siya, 13 videos, pero madalang to 2 months ago 75 views siya, pero ang daming laban nito sa kanila. Laging mayroong tournament sa kanila every Sunday, pero hindi niya na-upload. Tinatamad lang siguro. Mapira naman tong idol na ito, si Julius Quiros ito meron palang namatay na vlogger ng Gagamba. Hindi ko alam kung kinagat ng Gagamba ito, sinaputan. Ang balita rito, si Lakwat Sirong Spider, mayroon siyang 567 na subscriber, 41 videos. Ang huling upload niya 2 years ago, 6.5. Kita nyo, ang taas pa nung yung kanyang views. Ang huling upload niya, yung dalawa sila ni Kadagit. Yan, namatay ito, hinihinalang, nagbigti, pero may foul play daw ayon doon sa mga naririnig natin. Si Lakwat Sirong Spider, yan. Mabait yan. Lagi ko nakakakulab yan, dito lagi sa bahay yan Saan to si Cedric Pueblos.
Yan, mayroon siyang 596 na na subscriber, 89 na videos. Yung kanyang huling upload niya ay 23 videos siya, 23 views siya 1 year ago. Si Kamamaw ito, nakakulab ko na rin to, si Kamamaw TV dati, pero binago yata yung pangalan ng kanyang channel, naging Cedric Pueblos. Yan. Ayan mga kagamba, bakit kaya itong mga ito nagkandawalaan sa ere? Si Albia, hindi ko na makita yung kanyang channel. Si Homeless ba yun? Hindi ko na makita. Papasearch ko sa anak ko kung nasaan na yung channel ni Albia. Si Albia, maraming lumalabas sa channel Albia, kaya hindi ko masigurado kung ano. So yun, kung kinukumusta lang natin itong mga kawagamba natin na ito, kung paano na sila, nasaan na sila, ano lang ginagawa nila. Hindi ko na rin nararamdaman, dati nagko-comment yung mga yun sa atin, pero ngayon nawala na Merinda muna tayo, meron ng noodles yan. May susunod na tatalakayin at uusisahin naman natin yung mga kagagamba natin na active. Ayan. Interviewin natin sila kung kakayanin natin. Okay, sige, hanggang dito na lang.